ma-approve na imong permanent residence visa, dili na valid imong temporary visa. So wala na to siya kay temporary naman to siya. Permanent residence visa man gid ang mas taas na. So sa may advantage aning naa kay permanent residence visa or citizen ka diri. So katong temporary skilled work visa ko, tied up ko sa hospital na I'm working. Kay kung i-cancel nila akong visa, I only have 30 days to find another sponsor para makastay and work the ari. So di ba murag what if di ka ganang sa mga workplace, so ma-force ka na to deal with them for 2 years. Yeah, isa ra imong option katulad yun ng hospital. Pagsulod na sa akong permanent resident visa, na ka na, pwede na din ka mo balhin og lain hospital, pwede ka mo balhin lain stay. Kay katong ako ang independent permanent resident visa man to siya. So, free na ka to do whatever you want kay dili na ka wala na nag-sponsor nimo ba. So, it's good and then you can buy properties also if you want. Tapos, nanak mo kay Medicare, which is ang health insurance nila, maka-apply na kung kaanak. That is for free. Wala na siya kung ano ka na bayad kay government pa ng health insurance kaya oh so ang tax system po mas ubos pag permanent resident ka o citizenship kay temporary visa ka taas-taasan yung tax. So daghan siya benefits kung gusto ka makabalo for more benefits na sa Google you can always type kay mao man akong gibuhat mauto ka ng taas-taas yun ang process pero you just have to go through it. Ayaw huna-hunaan na ka na bitong hala overwhelming ka ay dugi kay mamandili one step at a time rin na siya kay dili naman na siya Australia mis kang adto ka US or migrate kag sa mga overseas New Zealand Ireland mo man siya ng process. Ano lang tedious is a tedious process and you need really to ask people. Mo po na ako mga experience mo yung mga tanan ako helpful jud kay kung moingon ko unsay sa akong experience sa may aning ana sa experience ba kay makasabot magud ko kung sa man na siya na mga pag-processing libog siya no kung wala jud kay agency nga nag-help nimo kay mubayad ko kag agency mahal man gud po so iskan pag mubasa ka sa Google mag one by one kanila imong ibasa sa Google tapos kanang maayo po ni Australia kay mangutana ka sa AFRA di ay kung mag-email sila nimo mo reply lang jud ka ana more manawag ka, they are very responsive. Mo po na akong kanindot diri o katang sa immigration na website, mag-email man ko, mo reply na sila. Kung manawag ka mo, answer na sila basta working hours. So, responsive na kaayo. So, don't be shy to ask questions even sa mga organizational bodies because that's how you get accurate information. Dili lang sa, ayaw lang mo pag-base sa mga tao na yun, dili, mga negative ba? Follow through what you want. Kung unsa na imong goal mo, dyan na imong goal. Hinahinay kag approach your goal slowly but surely. Muna akong hinahingon. The process is tedious. Dayon, let's speak about sige, unsa na ko pag adjust ako life diary. So, gikan ko sa Philippines and then yeah, to UAE, Middle East for 12 years imagine. Murag di ako na ko dito may adult life. And di ba rin consider sa Australia. So, unsa man ang mga adjustments that I had to do, ang mga obstacles, and di usa na ko pag push through. So, I will tell you that in my next video.